Ayun guys, good morning. So, first day natin dito sa Lalaguna Villa and today din natin sisimulan ang ating Discover Scuba Diving Experience. Ang aga-aga nating mag-exercise today, kita nyo naman guys, warm up na rin to. So para doon sa mga hindi pa nakapag-try ng scuba diving at natatakot, keep watching guys kasi papakita ko sa inyo ang buong process para sa first timers na katulad ko. So meron na pala silang mini gym dito guys. So in case gusto nyo mag-workout, ayan. At ito naman guys ang pool area. So guys, pupunta na kami sa dive shop nila para makausap si Miss Ja. So si Miss Ja, isa sa mga dive master at member ng LLV Divers Team. At alam nyo ba guys kung bakit na nire-recommend ko itong Lalaguna Villa bukod sa maganda ang resort na to? Ito guys, tingnan nyo. Hello po. Welcome to LLP po. Thank you. Guys, hindi ako sponsored ng resort na to ha. Sobrang overwhelmed lang talaga ako sa bait ng mga tao dito.
Face mask. Yan. Ito naman yung mga life vest. Yan. Your legs like that, okay? Don't stretch them out. They'll hit on you.
come and join us for a dive anytime you like. We'll look after you. Okay? Guys, so, tayo ngayon sa Puerto Galera. Shout out kay So guys, thank you sa time nyo na panoorin ang vlog ko. Sana kahit papano may na-share din ako sa inyo today. Huwag kayo matakot na itry ang scuba diving. Malay nyo guys, maging hobby nyo rin ito. So till our next vlog guys, ingat palagi and share nyo sa comment section ang experiences nyo kung na-try nyo na ang scuba diving.